tayo. At wala na pala yung mga kasabayan natin. Yung isa si Kuya is yung X-Max, nauna nang umuwi. Tapos si Ibis naman, yung TMX, ay naiwan na dun sa trabaho niya. So solo ride na lang tayo pa uwi. Pero grabe, no? Ang lalakas ng mga motor nila. Iiwan talaga nila itong alaga ko eh. So siyempre yung biyahe natin kaninang umaga, dahan-dahan lang kasi yun. Tumatakbo lang kami ng mga 70, 80, ganun lang. Kaya hindi naman tayo mabilis na patakbo. Isang oras na pala yung birahe namin magmula doon sa Aninda hanggang sa Alaminos. Bali, ito pala yung sinadya ko sa Alaminos, oh. Bali, pinagawa ko kasi itong relo ko. Itong oras pala natin ay 1:30. Bali, natakalan tayo dun sa Nepo Mall. Hinintay pa kasi natin yung technician na gagawa ng relo. Ang galing pa yata siya ng Muswal, tapos naabutan pa ng ulan, kaya natakalan siya. So katatapos lang pala ng ulan ngayon dito sa Alaminos. Nagbabadya na yung ulan na naman, oh. Sana hindi tayo abutan ng ulan, mga kalabarkada. Parang masasalubong na natin yung ulan, mga kalabarkada. Patay tayo yan. Yan na, nagbabadya na. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Oh no. Grabe. Yun na si Rosie. Ganda, oh. Brand new. Oh no, yun na yung ulan. Bumabagsak na ang ulan. Patay.
dahan-dahan talaga tayo pag ganun. Touchdown sigsag. Paboritong daan eh. May tumutunog. Kamote. Ang hirap. Alright mga kalabar, pala na. So, papasok na rin tayo ng Anita. Alright. Oras pala natin ay alas 2. Thanks God. Touchdown Anita. Grabe sa tropa, kargado.
dito sa Anda. Siguro dito na siguro matatapos tong vlog natin. At maraming salamat po sa inyong panunod. At sana nagustuhan nyo yung vlog namin na nakisabay lang ako sa mga malalakas. Halimaw na TMX TMX 125 saka yung sa X-Max, napakalakas naman yun. Ingat po tayong lahat, and God bless po. Dito na matatapos.